Isang magandang araw sa iyo, kaibigan ko. Muli ay naisa isang pag-aaral muli tayo ng katotohanan na mula sa banal na kasulatan. Nang nasa iyo sa panahon natin ngayon ay nakakaranas tayo ng mga ganitong pangyayari sa buhay. Ngayon ay lockdown, nasa kanya-kanya tayong tahanan, ang aking panalangin at hiling na sana na mabuting ang kalagayan ngayon. At sa umagang ito ay nais ko na daling kayo sa spiritual na katotohanan kung ano ba ang dapat natin na mas lalo pang malaman upang tayo ay makatakas sa mga sa mga problema at lalo tigit sa nagdada dumadating ng pagkamatay ng marami. So ngayon ay tayo ay magsisimula sa ating pag-aral ng pinamagatang ipinanganak upang mabuhay magpakailanman ang lihim ng walang kamatayan. Merong isang lugar sa El Salvador sa North Central America Amerika na kung saan ay nagkaroon doon ng malakas na pagyanig ng lupa na kung saan ang bawat building ay gumuho maging hospital, maging mga church doon ay talaga naman nayanig na malakas na pagyanig ng lupa na ito at marami ang napahamak. At, at sa mga huling pag-rescue ng, ng mga rescuer ay nakita nila na merong 3,000 na mahigit kumulang na mga patay dahil sa sakunan nangyari na iyon. So, ganun din sa ating kapanahonan ngayon na sa iba't ibang parte ng mundo ay merong mga ganitong kalamidad na nangyayari. Bagamat doon sa ganong karanasan ay nais pa rin natin mabuhay kagaya ng isang bata na ito na bagong silang na tayo din nagnanais na kagaya natin na mabuhay din talaga nga naman nakakabilib na sa kabila ng mga ganitong kaganapan ay may ilang pa rin na mga tao na hihanda kanilang ibuha, ibuhis ang kanilang buhay para sa pagliligtas ng ibang tao. Maging sa, sa apoy man ay handa nilang iligtas maging man sa mga trahedya na sa bangin kagaya na itong mga mountain climber na kung saan ay nirescue sila doon sa kanilang pagkakabitin doon sa kanilang bundok na inakyat. So ngayon sa ating ano, hindi lingid sa ating kaisipan, alam naman natin na bagamat ganun pa rin ang nangyayari, tayo man ay nakakaligtas sa mga anumang kaganapan o anumang mga karanasan, ngunit hindi pa rin maalis sa ating kaisipan ng katotohanan na tayo darating din sa isang kamatayan na kung saan ang lahat ay mamamatay. Sabi nga po ng aklat sa banal na kasulatan sa aklat ng Roma sa is 23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan dato ng ang kaloob na walang bayan ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Yesus na Panginoon natin. Kaya nung nagkasala yung ating unang mga magulang na si Adnan at Eva, ay ito yung nagdaan sa kanila o nagbigay pintuan sa kamatayan na dati sila ay nandoon sa halamanan ng Eden na wala silang kahirapan. At ngunit nung sila ay napaalis doon ay dumating sa kanila ang paghihirap lalo tigit ang sakuna at ang kamatayan. Sabi ng Isaiah 59 verse 2, kung ipinagpaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos. So sa madaling salita, dahil sa kasalanan na nagawa ng ating unang magulang at ating namana ang pagiging likas na makasalanan, doon nagsimula na tayo ay napahiwalay sa Diyos. Bagamat ang Diyos ay hindi humiwalay sa atin. Sabi po ng aklat ng Roma 5.12, Kaya't kung papaano na sa magita ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan, at sa ganito ay ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangasala. So lahat ay nagkasala sa pamamagitan ng isang tao mula kay Eva na napunta sa kanyang asawan si Adan ay lahat ay namatay. Sabi po ng aklat ng Roma 3.23 sapagkat ng lahat ng nangasala nga at hindi nakaabot sa kaluwalatian ng Diyos. Sa pagpapatuloy, 3G, walang matuwid wala kahit isa. Wala nakakatalastas, walang humahanap sa Diyos. silang lahat ay nagsisilihis, walang gumawa ng mabuti, wala kahit isa. Kaya ang Biblia ay nagsasabi ng katotohanan na ang bawat isa sa atin, anuman ang ating estado sa buhay o anuman ang ating edukasyon, lahat tayo ay nagkasala sa harapan ng Diyos. Kaya ating unang mga magulay na ng unang kalungkutan sapagkat napahiwalay sila sa kanilang Diyos. At doon nga nagkaroon ng pintuan ang kamatayan sa atin. Sabi po ng Efeso 2.8 sapagat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa panamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng gawa upang ang sino man ay Huwag magpapuri. Kaya sabi ko kong ako'y naniniwala, mga minamahal kong kaibigan, bagamat na tayo hahantong na sa kamatayan, alam nyo po, walang gusto na sino man namamatay. At kung maaari, ay kaya niya ipagbili ang kanyang lahat ng ari arian para lang maduktungan ang kanyang buhay. Ngunit talagang malungkot na karanasan, ay hindi natin talaga ito isa sa walang bahala. Talagang tayong lahat ay darating dito. Sabi po ng aklat ng Roma sa Is 23, sapagkat ng kabayaran ng kasalanan at kamatayan, dapat puwat ang kaluob ng walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo sus, na Panginoon natin. Ito po ang tatlong katotohanan tungkol sa kaligtasan. Ito ay kaloob at hindi sa ating sariling gawa. Sabi po, hindi tayo karapat-karapat dapat dito. Hindi natin ito kayang tamuhin. Hindi natin ito kayang bilhin kahit gano'n pa man tayo kayaman. Hindi natin itong kayang bilhin ng salapi na meron tayo. Ipagpalit ang anumang pag-aari na meron tayo dito sa biyaya na ito sa ito'y ito kaloob na libre lamang ng Diyos. Kaya ang iba merong sila na ginagawa na papasakit sa kanilang sarili para ma kanilang makuha ang biyaya. Na sa pag-aakala nila makukuha nga nila kanilang pinapasakit ng kanilang sarili nagsusuot sila ng mga ganitong bagay isipin yung mga kaibigan ko na para lang makakukuha ka ng biyaya ay eh, kailangan mong pagsikapan ito ng napakahirap. Ngunit hindi itong gustong ipaliwanag ng Diyos. Yan, kanilang, sin kanilang pinapasakit, kanilang binalagyan ng kung ano-ano ang katawan para lamang magpas para lamang kanilang pagsisihan ng kanilang nagawang kasalanan. Lumalakad sa baga, apoy, na apoy na kung saan ito ay sadyang napakasakit. Alam niyo po, ay mapaso lang kayo sa kalan, mga minamahal kong kaibigan. Ay gaano na po kasakit? At isipin niyo po kung gaano naman itong kasakit itong ginagawa nila. Para laman kanila mapatawad. Meron ding ibang pananampalataya na kung saan ay kailangan mong gumawa ng templo para sa kanilang sinasamba at gayon din ay mag gumawa ng mga mabuti. Magpakain sa mga mabubuting tao. At gayon din sa kanilang ibang pananampalataya ay kailangan ay pumunta ka sa isang lugar na kung saan ay tinatawag na Mecca, na kung saan ay hanggat sa mamatay ka ay maipagpalaban mo ang iyong pananampalataya. At, ang, at ngayon sa panahon natin ang nakakalungkot mga minamahal kong kapatid, kaibigan, na merong mananampalataya na kung saan ay iniisip nila na sa mga gawa ay makukuha ang biyaya ng Diyos. Pumupunta sila ng, ng sambahan, sumas, pumupuri, sumasamba sa Diyos, at gayon din ay nagbibigay ng mga offerings, gumagawa na mabuti, ginagawa ang golden rules, pero nawawala ang pinaka-essence na kung saan, sa biyaya lang naman talaga tayo maliligtas. Kaya ito, kagaya ng isang tao na ito, na lalaki na ito, ito ay isang monghe, isang Augustinian monk na ang kanyang pangalan ngalan ay Martin Luther. Sinisisi niya ang Diyos dahil sa mga kahirapan na naranasan niya, galit na galit sa Diyos. Dahil sa pagkadama na siya ay makasalanan, kanyang, kanyang pinapahirapan na kanyang sarili na ginugutom sa maraming araw, at siya ay natutulog sa labas na no, walang saplot sa kanyang pangitaas. O gayon din at kanyang nagpipenitensya sa kanyang sarili para lamang makuha ang biyaya ng Diyos. Kaya sabi niya, ayoko sa Diyos. Masyado siyang malupit sa atin. Ngunit nung kanyang naintindihan, kaibigan, na ang kaligtasan pala ay hindi sa aga anumang pamaraan na papahirapan mo ang iyong sarili. Sabi po ng Efeso, nang naintindihan to in Martin Luther, na ang, ang matuwid ay bubuhay sa pananampalataya. Sabi po sa Efeso 2.8, sapagat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Pagpapatuloy, hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sino man ay huwag magpapuri. Ganyan nga ang Diyos. Hindi mo na kailangan magpasakit kaibigan sapagkat ginawa na lahat na ni Kristo, kinuha niya na lahat ng ating mga pagsasakit at siya na ang gumawa. Hindi mo na kailangan na ipako pa ang iyong sarili sa cross, kaibigan ko, kundi tanggapin mo lamang ang Panginoon na namatay para sa iyo at sumampalataya ka at bibigyan Kanya ng kaloob na biyaya na walang bayad. Na taluwa sa ating kaisipan, na iniisip natin na, na tilabaga, iniwan tayo ng Diyos. Mali tayo sa pagkakaisip na tayo iniwan ng Diyos sapagkat ang Diyos ay hindi talaga humiwalay sa atin. Kundi hinihintay niya lang tayo na lumapit sa Kanya. Ano po sabi ng ikalawang Pedro 3.9? Ang Panginoon ma mapagpaniyuhod sa si inyo na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi. Kaibigan ko, tama ang Biblia na sinabi niya na walang matuwid ni isa. Kung nararamdaman mo na makasalanan ka, itong isang kwalifikasyon na kailangan mo lumapit kay Jesus. Na handa siyang, na hiligit pa sa ating kaisipan, na handa pa siyang makinig sa iyo. Nakagaya ng larawang ito na kung saan ay lalapit ay sa Kanya, ay patatawarin niya tayo. Nabagamat ang naging kabayaran ng, kas kabayaran ng kasalanan natin ay kamatayan dahil sa paglabag natin sa kautusan ng Diyos. Nagaya nga na dito sa lupa ay merong mga batas na kailangan natin sundin. Papaano pa kaya yung batas ng Diyos na siyang lumikha ng buong sanlibutan na mas kailangan natin to na pagbigyan toon at pansin na kung saan ay kailangan sundin. Sabi nga po ng Exodo, aklat ng Exodo, Kapitulo 34, versikulo 6, At ang Panginoon nagdaan sa harapan niya na itinanyag ang Panginoon, ang Panginoon Diyos na puspos ng kahabagan at kaloob, banayad sa pagkagalit at sa sagana sa kaawaan at katotohanan. Siyete, na gumagamit ng kaawaan sa libo-libo, na nagpapatawad ng kasamaan at nagpapasalangsang sa at ng kasalanan at ang anumang paraan ay hindi aring walang sala ang salarin. So, bagamat mahal na mahal tayo ng Diyos bilang mga makasalanan, kaibigan ko, ito pa rin ang katotohanan na ayaw pa rin ng Diyos na patuloy pa rin tayo lumakad sa pag kany, pagsuway sa kanyang kautusan. Na gusto ng Panginoon ay pagsisihan natin. Siya'y mahabagin at mapagkaluob. Yan si Kristo na dinala niya na yung kahirapan natin doon sa cross. Sabi po ng Juan 3.16, 16, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. At sa pagpapatuloy aking minamahal na kaibigan, upang ang sino man sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan na aking pagbibigyan diin sa pamamagitan ng pananampalataya lamang kaibigan ko. Ang buhay na walang hanggan ay may sa iyo. Hindi mo na kailangan gumawa ng anong pamang pagpapasakit. Lumakad sa apoy, sa baga, hampasin ng latigo ang iyong likod, o ano pa mang pagpapasakit sa iyong sarili, sa pamamagitan na ng panalampalatay, makakatanggap tayo ng biyaya sa Diyos. Gaya nga ng kanyang ministeryo na si Kristo ay bumaba dito sa lupa, inabot niya yung pinakamababang kalagayan natin na kung saan nakisama siya sa kahihirapan natin, mga minamahal kong kaibigan. Matbata, matanda, ay miniibig ni Kristo. At gusto niya, sabi niya po, upang asinuman sumampalataya, ang nais niya lahat nawa ay maligtas. Sabi ng Roma 5.19, sapagkat kung paano sa pamamagitan ng pagsuway ng isa, tao na mar ang marami ay naging mga makasalanan, gayon din naman sa pamamagitan ng pagtalima ng isa, ang marami ay magiging matuwid. Bagamat si Adan ay nagkasala at tayong lahat ay nahulog sa pagkakasala na parabagang ito'y domino effect na pagumaksak ang isa, babaksak na tayong lahat. Nakuha niyo po mga ang punto ng pag-aaral natin na ito na kung saan gusto tayong ilapit ni Kristo sa Kanya. Sa pagpapatuloy, gayon din sa pamamagitan ng pagtalima ng isa, ang marami ay magiging matuwid dahil sa pagsunod ni Kristo sa kautosan at sa pabuhay ng isang buhay na walang kasalanan, tayo ay naging mga matuwid sa harapan ng Diyos Ama. Kagaya po sa, sa, lumang tipan, yung bayan ng Diyos na kung saan, minamahal kong kaibigan, sila ay nag-aalay ng isang kordero, kordero na kung saan inililipat nila yung kanilang kasalanan dito sa kordero na ito at papatayin itong kordero na ito at iya alay bilang kapatawaran ng kanilang kasalanan na ngayon ay ang katuparan nito sa panahon ng mga apostol na kung saan si Kristo ang kordero ng Diyos na siyang nag ng kasalanan ng San sanlibutan Sabi po ng unang Juan muli natin basahin narito ang kordero ng Diyos na nag ng kasalanan ng San sanlibutan Di po ba na isang magandang balita na wala ka ng alalahanin pa? Bagamat maranasan mo yung mga paghihirap dito sa lupa na COVID-19, mas importante po mas mas ka kaibigan, hindi kung ano ang meron ngayon. Mas importante kung ano yung magkakaroon ka sa, sa darating na panahon doon sa buhay na walang hanggan. Sabi po ng unang Pedro, Dos, bendi dos. Na siya hindi nagkasala o kinasumpungan manandaya ang kanyang bibig. Ngunit ano po ang ginawa ng mga tao sa kanya? Ito po ang nakakalungkot na naging karanasan ni Kristo bagamat ililigtas niya yung mga tao ngunit yung mga tao mismo ang nagpapakos sa kanya doon sa cross at inilagay siya sa sentro ng dalawang kriminal na kung saan hindi naman siya naggumawa ng anumang pagkakasala. Sabi po ng Aklat ng Mateo 27.46, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Sa panahon na ito na si Kristo ay napako sa krus, nakadama siya ng isang separasyon mula sa Ama dahil dinala niya yung lahat ng kasalanan ng sanlibutan na siya nang nag-ako ngayon. Kaya kaibigan ko, hindi ka dapat malungkot. Hindi mo na dinala ang kasalanan mo. Kundi dinala ni Kristo sa pamamagitan ng pananampalataya, ikaw yung magiging matuwid sa pahinangin ng Diyos. Sabi po ng Marcos 15.31, nagligtas siya ng mga iba sa kanyang sarili ay hindi makapagligtas. Opo, itong si Kristo, bagamat iniligtas niya tayong lahat, sa katunayan po, may kakayahan si Kristo na hindi gawin yon. Natanggihan na sana yung inaalok ng anghel na si Gabriel na kung saan ay hindi niya natanggapin ito at tayo'y mapahamak na lamang. May kapangyarihan siyang gawin, ngunit hindi niya ginawa para yung buhay na ikakinabuhay mo ngayon, kaibigan ko, ito'y magpatuloy dahil sa biyayan niya. Hindi po po napakagandang pag-ibig, na hanggang sa kamatayan ay kaya kaibigin ng Panginoon. Kaya po si Kristo sa kanyang kapanganakan, nung siya'y naging siya bata, hanggang sa kanyang ministeryo, hanggang sa huling sa pinakahuling hantong ng kanyang pagdadalamhati na kung saan, doon na siya sa kanyang kamatayan sa cross. Alam mo, kaibigan ko, inisip niya yung kalagayan natin kisa kalagayan niya nung napako siya doon sa krus. Sabi po ng Efeso 2, 8, sapagkat sa biyaya kayo ay nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. So sa biyaya lang talaga ang ating kaligtasan kung tayo mananampalatayan tunay kay Kristo na siya ay namatay na sa atin. Sabi po, nung isang kaganapan doon sa kulungan habang si Apostol Pablo kasama niya si Barnabas at dumindol ng malakas ng mga panahon na iyon. At na, talagang lubhang natakot itong Romano sundalo sapagat iniisip niya katapusan na kanya ng buhay. Ngunit dumating sa kanya isang pagkatanto sa kanyang isip na ano ba namang buhay ito? Wala akong kasiguraduhan. Kaya lumapit siya sa kay Apostol Pablo na sinasabi. Sabi po sa mga gawa, 16.31, Manampalataya ka sa Panginoong Yesus at maniligtas ka. Tinatanong niya kung ano ang kailangan niyang gawin para maligtas, kaibigan. At sinagot siya ni Apostol na manampalataya ka sa Panginoong Yesus at maliligtas ka. Ang paniniwala sa iyong isip na si Kristo ay namuhay sa lupang ito ay hindi sapat. Bakit po, kaibigan ko? Hindi sapat na kilala mo lang si Kristo. O nalama mo si Kristo ay nabuhay at namatay para sa iyo. Sabi ng Santiago, dos disinwebe, ang mga demonyo man ay nagsisipangpalataya at nagsisipanginig. ang mga demonyo nagsisinamplataya din sila at nanginginig. Pero kung titignan po natin, ano po po talaga ang importansya ng tunay na pananampalataya sa Panginoon? Ang sabi po ng aklat ng Kawikaan sa, sa, kapitulo 3 ay talata ay 5. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling ka pagkaunawa. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Kilalanin mo si Kristo na nabayubay sa krus. Tiniis niya lahat ng pasakit. At na nabiyak ang kanyang puso dahil sa mga kasalanan natin. Kilalanim si Kristo bilang personal na tagapagligtas, kaibigan ko, at tatanggap ka ng biyaya at magkakaroon ka ng buhay ng walang hanggan. Ang lahat ng walatian ay nauukol sa Diyos, ito ay biyaya sa bahagi ng Diyos at sa pananampalataya sa bahagi ng tao at pagtitiwala ng lubos sa Diyos. So mayroon tayong bahagi sa kaligtasan kaligtasan na kung saan ang ating pinakabahagi lang ay manampalataya, kaibigan. Hindi mo kailangan gumawa ng gumawa kahit anong pagpapakitang gilas natin sa ating lahat na nagawa ay wala itong kahuluhan maliban na lamang bigyan ka ng biyaya ng Panginoon at maligtas. May apat na tiyak, payak na katotohanan. Una, ang kaligtasan yung walang bayad na kaloob. Ikalawa, lahat tayo na nga kasala nga. Katlo, ang suliranin, ang pagkakasala ay nangahulugan ng kamatayan. Pangapat, ang solusyon, si Jesus ay nasa, namatay para sa atin na ito ay naka nangahulugan ng buhay para sa atin kung tatanggapin natin siya bilang ating tagapagligtas. Kaya ito si, si Jesus na idinipan niya yung kanyang mga kamay doon sa cross at napako. Ay nagsisimbolo na gusto kanyang iligtas. Sabi nga po ng aklat ng Apokalipsis 3.20, narito ako ay nakatayo sa pintuan at tumutok-tok. Na ang Panginoon ay kumakatok sa pintuan ng iyong puso. Tanggapin mo siya sa iyong buhay. Kaibigan ko. Hindi pa huli ang lahat para sa mga bagay na ito. At may dalawang bagay ang mangyayari kung si Jesus ay makapasok sa ating puso. Ito ang tunay na nakatotohanan kaibigan ko. Walang mababawas sa iyo kaibigan. Ngunit mayroon pang madadagdag na kung saan ay ikakabuti ng buhay mo. Walang ginawa ang Diyos kundi ikabuti ang buhay natin. Sabi po sa unang Juan 1.9, Kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siyang tayo patatawarin sa ating mga kasalanan. At tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Isipin niyo yan, kaibigan ko. Kahit na ikaw ay pa yung pinakamasamang kriminal na nabuhay sa sanlibotang ito, ikaw yung pinaka sa tingin mo ay makasalanan. Kaibigan ko, ang Panginoon ay handang handang makinig sa iyo pag hihingi ka ng tawad sa Kanya. Higit pa sa iniisip mo na kung saan kaya Kanyang patawarin kahit gano'ng pakalaki yan, walang gano'ng kalaking kasalanan sapagkat meron tayong malaking Diyos na kaya magpatawad ng malalaking kasalanan. At ano sabi niya, kaibigan ko? Itinatapo niya na yun sa pinakapusod ng dagat at kinakalimutan niya na yun. Alam mo ba yung Pacific Ocean? kaibigan, kung gano'ng kalalim iyan, ayan na may 11,000 feet na kung saan ang mga professional scuba diver lang ang kayang pumunta doon sa paki na kalalim. Kaya kaibigan ko, kung katin mo pa yung kasalanan na nagawa mo noon at di mo pinananiwalaan ng Diyos na pinatawad ka na kahit gano'ng pakalaki yun, Kaibigan ko, isipin mo kung gano'ng kalalim yung Pacific Ocean na 11,000 feet. More than 11,000 feet. Gano'n niya kinalimutan ng Panginoon yun. Kapag si Jesus ay nagpatawad, ay nililimot na niya iyon. Ayan ang karakter ng Panginoon. Hindi na siya, once na nang humingi ka na ng sorry, hindi niya na tinatandaan iyon. Never niya nang tinandaan yon at kinalimutan at inerase niya na yun sa kanyang isip. Sabi po ng mga gawa, tres 3.19, kaya nga mga sisi kayo at magbalik loob upang mapawi ang iyong mga kasalanan. Ang Panginoon ay nananawagan maging sa bata matanda, ano man ang estado sa buhay, edukasyon, ano man ang narating, sapagkat ako'y nalalaman ko alam ko sa akin sarili na ako hindi makasalanan, na kailangan ko ang Panginoon sa aking buhay. Sabi po, binibigyan tayo ni Jesus na kapangyarihan upang magtagumpay. At ikalawa na kung saan, binibigyan tayo ni Jesus na kapangyarihan magtagumpay sa pamagitan ng biyaya niya. Na kung, ang sabi ng Bibliya sa ikalawang Korinto 5.17, na kung kayo ay nas, kay Kristo, kayo ay mga bagong nilalang, Isipin niyo mga kaibigan na kayo ay parang bagong silang na isang bata. Nang walang kamuang muang. Ganon ang pakiramdam na kung saan ay parang sinilang sa isang sa bagong mundo na kung saan mapayapa. Wala kang anumang iniisip sa sarili mo na pagkakasala. Ganon tayo ginagawa ng Panginoon ng bagong nilalang. Sabi po ng unang sa Juan, uno dose, dapat ang lahat ng sa kanyay nagsitanggap ay pinagkalooban niyan sila ng karapatan maging mga anak ng Diyos. Ikaw ay hindi basta-bastang isang tao lang. Isa kang anak ng Diyos na kung saan isang maharlik kang kapamilya ng Diyos. Kaya sabi, salarawan na ito, na isinalarawan dito na kung saan kagaya tayo na ito na lumalakad ngayon sa panibagong buhay na kasama natin si Kristo sa bawat hakbang na ginagawa natin sa ating buhay. Ang Panginoon ay makakaasa tayo na lagi natin siyang kasama. Kagaya ng istorya ng babaeng ito na si Maria Magdalena na kung saan sa lahat ng mga disipulo ng mga tigasunod ni Kristo siya ang higit na malapit kay Kristo sapagkat siya ang nakadama na napakamakasalanan niya at si Kristo ang nagbigay sa kanya ng pinakamahalagang biyaya na kung saan ay napatawad siya. At gaya na, mga lalaki at babae na hinahanap ang Panginoon sa kanilang buhay, tayo ay magbabago ayon din sa larawan ng ating Panginoon. Aking muling ulitin sa 1, sa is. Sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahama kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaibigan ko, ang buhay na walang hanggan ay para bagang mahirap isipin. Para bagang bibilangin mo muna lahat ng buhangin doon sa karagatan. At ako'y niniwala doon pala magsisimula ang buhay na walang hanggan. Ngunit bago ko tapusin ito, may namahal kong kaibigan, ay gusto kong magbigay ng isang kwento na kung saan ay merong isang matapang at masigasig na bumbero na ang pangalan niya ay John Clancy. Ito si John Clancy sa New York ay talagang isa siyang matapat na nagsisilbi sa bayan at nagliligtas ng mga buhay. Isang araw na kung saan ay nagkaroon ng trahedya ng pagkasunog doon sa may bakanting paupahan, apartment, na kung saan ito ay abandonado na, na kung saan ginagamit ito ng mga taong pariwara sa buhay. Mga pagalagala na kung saan doon sila nagpupunta at ang kanilang ginagawa ay kundi ay gumuwahan ng mga masama, tumikim ng droga, mag-inom, at gumawa ng mga prostitusyon doon. Lingid sa kaisipan ni John Clancy, alam niya ang mga bagay na ito. Ngunit, ang isang nakakabilib sa kanya ay bagamat alam niya na masasamang tao yung mga nandoon, na pwede naman niyang hayaan na lang iyon. munit meron siyang kaisipan sa kanyang sarili na ang bawat buhay ay mahalaga. Kaya hindi siya nagatubili na pumasok doon, kaibigan ko. Pinasok niya nga yung paupahan na iyon at sa pagpasok yan, napakakapal ng usok. At sa paligid ay talagang mataas at malaki ang apoy. Sa kasamaan palad kaibigan, kasama ng kanyang grupo, itong si John Clancy habang nag-iisa doon sa ikalawang palapag, bumaksak sa kanya ang kisame na kung saan ay nasunog ang kanyang buong katawan. At nung siya at siya'y nirescue na. Nakita na ang kanyang buong katawan ay sunog na sunog at gayon din ay wala na siyang buhay. At ang nakakalungkot pa doon, mga minamahal kong kaibigan, ay meron siyang minamahal ng asawa na kung saan ay anim na buwan nang nag nagbubuntis. So ngayon kaibigan, gaano kalungkot sa kanyang karanasan na nangyari yun na naiwanan niya ang kanyang minamahal asawa. Nandun sa magganda at komportabling tahanan na kasama ang kanyang asawa at pamilya. Ngunit sa kasamaang palad nangyari sa kanyang ganong trahedya, nagdala sa kanyang kamatayan. Ganon din ang Panginoon natin. Ang Panginoong Yesus na ang kanyang tahanan doon sa langit na may siguradad ng kapayapaan, kasaganahan, at nananahan ang pag-ibig na kung saan nakita niya ang kalagayan ng mga tao na nasa kapahamakan sa kamatayan, inabot niya po yung mga tao at siya ay nakisama sa atin. Kung paano tayo natutokso, ganon din siya, kaibigan ko. Kaya ito, si Kristo, pinasan niya yung pinaka hindi natin magagawa, kaibigan. Pinasan niya ang kasalanan ng sanlibutan. Kaya kung bubuksan mo ang puso mo para sa kanya, kaibigan ko, hindi mo na dapat ito ipagpaliban pa. Siya'y kumakatok. At siya'y, pag siya'y kumatok, huwag natin pagmatigasin ang ating mga puso. Tanggapin siya ng buong buo sa pamamagitan ng pananampalataya at makakatanggap tayo ng biyaya. At ang biyaya lamang ni Kristo ang magbabago sa atin sapagkat ibibihis niya ang kanyang kaluwalatian sa iyo, kaibigan ko. Sa araw na ito, malamang kaibigan, marami kang mga bagay na pinagdaanan na sa buhay iniisip mo na hindi ka tanggap ng Diyos. Ngunit, isa ang tinitiyak ng Panginoon na gusto niya na magkaroon ka ng kapayapaan sa isip na bagamat anumang kalaking kasalanan yan, tanggap ka ng Panginoon at kinakalimutan niya na iyan. Ang gusto ng Panginoon ay tanggapin mo siya naman ng ka, magsisi sa iyong mga dating nagawa at lumakad ng panibagong buhay na kasama siya. Kung nadama mo na kailangan mo ang Panginoon, sa likat samahan ho ko na manalangin. Tayo manalangin kaibigan. Takilan Diyos, Ama sa langit. Isang masayang karanasan na nabuksan sa aming kaisipan na kung saan iniibig nyo kami ng walang hanggang pag-ibig. Na ang inyong pag-ibig maging sa kamatayan, Panginoon, na niyo nyo isakripisyo ang buhay ninyo para lang sa aming mga kasalanan na kami ngayon ay nabubuhay dahil sa biyaya niyo. At gusto nyo at panukala niyo sa bawat isa sa amin na maligtas na magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang kaibigan kong ito ngayon ay merong anumang sa kanyang puso na pumipigil. Ay tulungan siya, Panginoon, na isuko ito. Ano mga mga bagay na nagawa niya sa nakaraan, Panginoon, tulungan siya ng bigyan ng kapayapaan sa kanyang isip na tunin, tapat, banan na nagpapatawad, lumilinis sa mga kasalanan ng Panginoon ng Diyos. Kaya sa araw na ito, kami nagtitiwala na napatawad na ninyo na kami at kami ay nakatanggap na ng biyaya mula sa inyo. At pagpalain niyo ang aking mga kaibigan na siyang nakapakinig ng mensaheng ito, patnubayin sila at pagpalain. Ito po ang aming hiling, dalangin sa pangalan ng inyong anak na si Jesus. Amen.